birthday sa akong anak na si Rhea. Siya 8th birthday. And also, I wanna thank my two teachers in MI for coming sa akong participation. And siya Ninang o Maninoy na diri si Bonbon and also Ma'am Jaka for passing. And also sa ko teachers po sa Kawayan National High sa Alicia, si Ma'am Dalen and also Ma'am Eileen. Ang wish lang ako sa kong anak no kay pagulong naman dito siya. Marilaga puhon-puhon. Unta na ban. Basta kami sa mama nagpasalamat po ko na even though na unsa mo ang nagian ma-overcome na mo. I-raise na ko ang ako ang anak sa among ang pinagkamot na mo. Hopefully na akong parents, hindi ko siya mapulaan o bantay sa kong anak. Sa ako na lang, kung ako na magbantay, pero inakay na ko pero yung anak ko. So, salamat sa kong parents, kong mama, kabibiriya, Beth. So, hopefully, madali ka magpasaway sa mga wawa no? Oo. So, di po din mo breakingan, kay Loki, di mo tiguwang naman, breakingan pa din mo. So, happy birthday, Rian, and thank you po sa mga